Likod. Hala, aptahan mo. Likod. Sampol, magkuha mo siya. Sampol eh. Para makita ko. Babot ko yung sakit. Pero mo sakit to? Hindi na ako mag-abot o mag-ano. Gari ko. Testing mo. Sige. Ako sa to. Saba, uy. Sabi! Islit ba? Sa pangusog dahil. Mati mo? Support. Saba. Videohit na madam. Mati mo? Oo. Sige. Balik na ba? Dali, bakit ba nila sa sab? Ang sago? Ato? Okay. Okay, sa imo problema. Okay, sir. Okay. Ano pa? Yung ganun-ganun lang. Ano pa? Tikas. Ito ba? Ito mama. Hilot mama. Ikaw. Bati. Ato bati mo? Oo. Naglak. Ato. Lingkod. Hindi lang nagagaya na sa direction. Sihila. Muli yung re. Ano mo? Pagani, bira-bira ha. Hindi, duha sige. Anahan. Pag-debuson ka? Ha? Pag-debuson. Sorry. Minti na siya. Di ka kumpiyansa ng labi ng inom ng aktibo ng kaso? Oo. Nagsawa na ganito kumano, pamatay oh. Imo timan-an sakit na tagtusok ko kaya ito balik kong kunawaya, oh? Timan oh. Di ka mapupiyansa sa imo tay. Ito no, pansin na kusog ang piti. May panahon na mag-heartbeat ka paspas, tapos malipong ka oh. Ito ang pansin na oh. Agad. Patay mo, sige, patay mo, sige. Grabe na Yurik. Sige. Pwede naman kita gibati. Hindi naman daw na kayo na-discussion mga siya sa mutubo. Sige, grabe na Yurik. Ito na, pati iyo. Bigla siya kamukha ko. Relax oh. Bakit mo? Binalisa? Ito ba? Ano binalisa mo? Relax oh. Basic ko. Ito. May sakit doon. Para sa imo, ganihan dyan sa imo sa tuwing. Gaan na feelings. Relax oh. Bagaan. Diba, dito lang. Gaan kita lawas. Ako dati mo? Dagaan. Hanggang, yan ba sakit? Magkatawa na lamang ka muna. Yan ay sakit pag hindi na kita magamit ng grip. Ganun mo biti sila. Tamag. Biti. Relax oh. Di masikog-sikog. Di yung uso. Ato. Gamay na. Huwag na mahaman. Sige, relax. Okay. Tikas. Ato bati mo? Dili ka nga siya oh. Ikuha niya naundak siguro. Nalaba, igid ko. Exit. Gabi ka na. Please. Kuma, kaya ako pagtanong na mo join sa para makuha doon sa para relax mo. Amo na naibot ang hawa? Ang buko? Ito. Tikas. Step. Bati mo? Nabi na isa. Amo pero kasakit.
Takilip. Ano mo gabati dali? Ano tumati mo? Oo. Tikas. Masaya na kayo, pinupo ng dili. Ano tumati mo? Tikas ba? Ako na ba? Ako na tayo. Ako na nilagapat ko. Ang sulo. Mati mo? Madam. Yo. Garang-garang ako pinaro. Hindi kayo? Yan na. Waya na. Waya kayo lang ko para kumplito. O, di ba sakit? Ilahan ko pag-dood. Waya na no? Oh. Yan na. Wala na. Waya na.